Bago tayo magsimula, simpleng tanong muna para sa inyo, GIPs. Gusto nyo bang magkaroon tayo ng voucher discount para sa ating gabunan hoodie at gabunan t-shirt? Kapag gusto nyo, GIP, comment lang ng hashtag JD. Titignan ko kung gaano kadami yung may gusto ng voucher discount at kapag marami, gagawa ako para sa inyo. Yun lamang. Huwag na nating patagalin pa simulan na natin ang kwento. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating kabayan na itago na lang natin sa pangalang Ramon. Taong 1992. Romblon. Nang mga panong ito, kasalukuyang mangingisda sa probinsya ng Romblon si Ramon. Kadalasan siyang nakikisakay sa bangka ng kaibigang itago na lang natin sa pangalang paeng. May sariling bangka naman si Ramon. Ngunit mas gusto niyang makisakay sa kaibigan dahil mas malaki ang bangka nito na kayang magsakay ng limang katao at anim na paldo ng lambat. Sa ganong pamamaraan, mas marami ang huli at mas malaki ang kita. Ang kanyang bangka naman ay ginagamit panghatid ng mga nahuli sa kabilang isla upang doon ipagbili. Wala namang kakaiba sa pamumuhay ni Ramon. Tahimik itong nakatera sa isang kubo kasama ang ama at ang inang kapwa matatanda na din at hindi na kayang maghanap buhay. Panganay sa tatlong magkakapatid si Ramon. Nag-iisang lalaki Nagsipag-asawa na ang kanyang mga kapatid. Kaya siya na ang nangangalaga sa dalawang matanda. Maliban sa pagiging masipag, kinagigiliwan din si Ramon ng mga tao sa kanilang baryo, lalo na ng mga nakakatandang mangingisda, dahil sa kabaitan nito. Kahit pagod na ang binata, kapag nakakakita siya ng mga taong dapat tulungan, kahit hindi niya ito kilala. Walang pagdadalawang isip siyang tumutulong. Isa na nga sa mga natulungan ng binata ay ang matandang itago na lang natin sa pangalang Takyo. Ito ang naging daylan ng malaking pagbabago sa buhay ni Ramon. Nangyari ito nang minsang naglilinis ng lambat ang binata sa dalampasigan. Dinagsa ng napakaraming dikya ang dalampasigan at sumabit ang mga ito sa nakaabang na lambat. Nakita ni Ramon si Mang Takyo. Nagkakanda o sa pagtanggal ng mga dikya. Kaya nilapitan niya ito upang tulungan. Ah, Mang Takyo, mukhang puno din ang lambat mo ah. Yung sa akin kakatapos ko lang linisin eh. Tulungan ko na po kayo. ni Wika ni Ramon hindi naman ito tinanggihan ng matanda dahil pagod na rin siya. Ay maraming salamat naman at dumating ka. Eh kailangan ko talaga ng tulong mo eh. Tugo ni Mang Takyo. Habang nagtatanggal ng mga dikya, nakipagkwentuhan ng binata kay Mang Takyo kung saan saan napunta ang usapan nila hanggang sa madako ito sa usaping kababalaghan. Mang Takyo, Natatandaan ko pa po nung bata ako eh. Meron pong kakaibang liwanag na nagpapakita doon sa bandang liloan. Yung pinag-aaryan ni na tatay noon. Ano po ba talagang meron sa lugar na yon? Bakit pinagbabawal ng otoridad yung pangingisda sa lugar? Tanong ni Ramon. Hindi ko din alam eho eh ho Pero maraming taon nang nakakaraad ilang mangingisda ang nakita ng kakaibang nila lang sa lugar. Matapos maging usap-usapan ng tungkol doon, isa-isa nang nagsipaglaho ang mga kababaryo nating nangingisda sa lugar na yon. Swerte na nga lang kami ng tatay mo at nagawa pa naming makaligtas. At kung may nakakaalam man ng mga bagay-bagay tungkol sa laluan, eh siguradong tatay mo yon. togo ng matanda ang liloang tinutukoy nila ay isang bahagi ng karagatan ng Romblon. Malapit ito sa bayan nila Ramon. Marami ang mga mangisdang takot na lumaut sa lugar dahil na din sa mga sakonang nangyayari doon. Ilan sa mga mangisdang nakaligtas ay nagsasabi. Biglang lumalakas ang hangin ng walang daylan. Tumataas ang alon na nagiging sanhi ng pagkawasak ng kanilang maliliit na bangka. Hindi rin nakakaligtas ang mga barkong nagagawi sa lugar. Dahil sa hindi malamang rason, bigla namang bumababa ang tubig. abah, sobrang hiwaga po talaga ng lugar na yun ah. Pero natatandaan ko pa po kasi nung bata ako. Sumama pa ako kay tatay upang mangisda doon sa lugar wala namang nangyari. Siguro, natataon lang din na malakas ang alon kaya ganun. Napangiti ang matanda at muling nagsalita. Hindi lang basta nagkakataon ang lahat ng sakuna doon bata. E eh bawat taon, may kinukuhang buhay ang liloan. Ang sabi ng mga matatanda noong araw, Daanan daw yon ng mga inkantong dagat papunta sa kanilang kariad. At yung mga nawawalang mangisda, siguradong napupunta daw sa mundo ng mga inkanto. Hindi na sila nakakabalik dahil inaalipin sila ng mga naninirahan sa mundo ngayon. Biglang nakaramdam ng kilabot si Ramon, ngunit kagaya ng iba, inisip niyang kwentong bayan lang din ito at ginagawang panakot sa ilang dayong mangisda upang hindi pumasok sa lugar. Tanaw mula sa kinakatayuan ng dalawa ang sinasabing liloan. At kung titignan mo ito mula sa mataas na bahagi ng dalampasigan, makikita mo ang kakaibang kulay ng karagatan at ang payapang tubig nito. Manong, siguro naman walang mangyayari kung susubukan kong pumunta dun sa liloan, ano? Pasensya na po kayo ah, pero hindi po talaga ako naniniwala sa mga kwentong bayan eh. Kilala nyo naman po ako eh. Hindi ako basta nakukumbinse hanggat hindi ko nakikita ng harapan. Uwi ka ni Ramon. Biglang natigilan si Mang Takyo sa sinabi ng binata. Napaupo sa gilid ng bangka at tinignan ng masama si Ramon. Hindi mo lamang sinasabi mo Ramon ang payo ko sa'yo. Huwag mo nang subukan pang lumaot sa bahagi ngayon. Wala namang mawawala sa'yo kung makikinig ka sa'kin eh. Sa kabila ng payo ng matanda, nanatiling nakatoon ng atensyon ng binata sa liloan. Tila ba may kung sinong tumatawag sa kanya para pumunta sa lugar na iyon. Matapos nilang linisin ang lambat ng matanda, Agad na din siyang nagpaalam upang umuwi. Hindi na namalaya ng binata ang oras. Inabot na pala siya ng tanghalian sa dalampasigan. Pagdating sa kanilang tahanan ay kaagad siyang sinalubong ng ina. Nanlumo ang binata nang marinig ang sasabihin nito. Aramon anak, eh yung tatay mo kailangan nating ipatingin sa doktor. Kanina pag alis mo, Nawalan na naman siya ng malay habang nagtitimpla ng kape. E ba talas na 'yung pangyayari? Nag-aalala na ako. Napabuntong-hininga si Ramon dahil alam niyang gastos na naman ito. Munit wala siyang magagawa dahil gusto din ng binatang mapabuti ang lagay ng kanyang ama. Ah sige po nay. Hanap po ako ng paraan medyo matumal din po sa yung bentahan ng danggit eh. Saka mahina po yung huli namin ni eh, paring paing. Idagdag niyo pa po yung napakaraming dikya sa tabing dagat. Tugon ni Ramon. Matapos kumain ay naganda na ang binata upang puntahan ng kanyang kapatid upang humingi ng tulog. Sa kasama ang palad ay kapos din sa pamumuhay ang mga ito. Malungkot na naglakad pa uwi ang binata at habang nasa daan ay nakita nito si paing na naghahanda ng lambat. O pare, lalaot ba tayo ngayon? Malakas yung hangin ah. Ha? Tanong ni Ramon. O pre, kailangan eh. Sasama ka ba? Tugo ng kaibigan. Alam ni Ramon na walang mauhuling isda kapag malakas ang hangin dahil kasabay nito ang pagtaas ng alon. Oo naman pare, kaso hindi ba delikado lumaot sa ganitong panahon? Tignan mo, wala nang ang bangkang lumaot dahil masama ang panahon eh. Muling wika ni Ramon. Napangiti si Paeng at lumapit ng kaunti sa kaibigan. Sa liloan tayo mag-aarya ng lambat. Tiba-tiba -diba tayo pag nagkataon Isipin mo, ang daming isdang nagpapaikot-ikot sa lugar na yon. Isipin mo kung gaano kalaking pera ang may sasampan natin sa bangka pare. Hindi ba? Kailangan ng pera ng tatay mo pampagamot. Biglang napaisip si Ramon. Nag-aalangan ito sa pagsama dahil sa narinig na panganib na maaaring nag-aantay sa kanila doon sa liloan ngunit nang ibabaw din sa kanya ang matinding pangangailangan na maipagamot ang ama. Sinabi ni Ramon sa sarili na wala namang mawawala kung susubukan nila. At isa pa, gusto din itong patunayan kung totoo ang hiwaga ng liloan. O sige pare, sandali lang maghahanda lang ako na magamit ha. Doon mo na lang ako antayin sa dalampasigan. Wika ni Ramon. Dali-dali itong umalis upang magbihis. Pagkabalik nito sa dalampasigan. Laking pagtataka ng binata dahil walang dalang lambatang kaibigan. Purong kahon na gawa sa kahoy ang dala nito. O pare, buti naman nandito ka na. Ang tagal mong magbihis a. Wika ni Paeng. Hindi ito pinansin ni Ramon. Dahil nakatoon ng isipan nito sa mga kahong dala ng kaibigan. Eh ano naman yung laman ng kau na yan? Saka nasan yung lambat? Tanong ni Ramon. Nginitian siya ni Paeng at sinabing sumakay na sa bangka. Hindi naman na nag-usisa pa ang binata. Inantay na lang nito ang susunod na gagawin ng kaibigan. Papasok pa lang sila ng liloan kinikilabutan na si Ramon. Kakaibang katahimikan ang bumabalot sa buong lugar. Maging ang tubig ay napakapayapa, na tila sa laming nakaharap sa kalangitan. Manghang-mangha si Ramon sa tanawin. Nakabalik lang siya sa wisyo nang marinig nito ang isang malakas na pagsabog sa tubig. Nang lingunin niya si Paeng, naghagis ito ng kung ano sa tubig. Tinignan ni Ramon ang laman ng dala nilang kahon at noon palang lang napagtanto na dinamita pala ang nasa loob ng mga ito. Uy paing! Ano ginagawa mo? Bawal yan pre! Umuwi na tayo! Uwi ka ni Ramon sa kaibigan. Ngunit hindi man lang natinag si Paeng. Patuloy pa rin sa paghagis ng dinamita sa tubig maya-maya pa ay biglang lumakas ang hangin. Natigilan si Paing sa paghahagis nang bigla nilang nakita ang napakalakas na liwanag nang gagaling ito sa ilalim ng liloan. Nakaligtaan itong may sinde ang hawak na dinamita. Sa kasamaang palad, nabitawan niya ito sa loob ng kanilang bangka. Dali-daling tumalon sa tubig si Ramon para iligtas ang sarili. Munit hindi pinalad na makaligtas si Paeng. Sumabog ito kasabay ng kanilang bangka. Nagpalutang-lutang ang binata sa gitna ng laot habang pinagmamasdan ang kung anong kumikilo sa kailaliman. Walang ano-ano ay biglang lumakas ang alon at tila puyo na umikot ang tubig sa kanyang kinaroroonan. Dito na nagsimulang mataranta si Ramon. Pilit siyang lumangoy papunta sa tabi. munit dahil sa lakas ng pag-ikot ng puyo, hindi niya nagawang makatakas. Tuluyang lumubog ang binata sa kailalima ng liloan. Inakala niyang yun na ang katapusan. Ngunit naalimpungatan siya ng matagpuan ng sariling nakadapa sa dalampasigan ng isang hindi pamilyar na isla. Marahang tumayo ang binata. Inikot ang tingin sa paligid. Hindi alam ni Ramon kung nasaan siya dahil lahat ng nakikita ay bago sa paningin. Tumayo si Ramon at naglakad papunta sa mapunong bahagi ng isla. Maswerte namang may malapit na batis kaya kaagad siyang nakapaglinis ng katawan. Nagpahinga sandali si Ramon at pilit na inalala kung nasaan siya. Munit alam din ni Ramon na minsan ay hindi pa siya nakakarating sa lugar na yon. Pinili ng binata na ikalma ang sarili dahil alam nitong walang magagawa kung magpapadala siya sa kanyang kaba. Muling naupo si Ramon sa puno ng nyog habang nakatingin sa dalampasigan. Nakita nito ang ilang peraso ng kahoy mula sa bangka ni Paeng at sinabi sa sarili, kailangan niyang makabalik sa bayan upang ipagbigay alam sa lahat ang naganap. Naglakad sa dalampasigan si Ramon hanggang sa makakita siya ng bakanting bangka sa hindi kalayuan. Dali-dali siyang tumakbo papunta upang tignan ang kondisyon nito nang makitang maaari niyang gamitin ang bangka. Dali-dali niya itong tinulak papunta sa tubig. Munit nang magawa na ni Ramon na palutangin ang bangka. Nanlumo ang binata dahil hindi niya alam kung saan siya papunta. Maging ang karagatan ay hindi pamilyar sa kanya. Habang nakatingin sa malayo, Nagulat si Ramon dahil may kung sinong nagsalita mula sa kanyang likuran. Hindi ka basta-basta makakalis dito pare. Sinubukan ko na din yan kaya tanggap ko nang dito na ako habang buhay. Ako nga pala si Delio. Ikaw, bakit ka napadpad dito? Uwi ka ng lalaki. Hindi ko alam kung bakit ako napadpad dito eh. Ang huling naaalala ko, nangingisda na kami ng kaibigan ko tapos aksidente niyang nabitawan yung dinamita sa bangka namin. Nawalan ako ng malay. Pagising ko, nandito na ako eh. Pagpapaliwanag ni Ramon. Napangiti naman si Delio at muling nagsalita. Nako naman. <laughs> Yan din yung nangyari sa amin eh. Natukso ako sa dami ng mga isda sa liloan. Pinasabugan ko ng dinamita. Aksidente ding nabitawan ko yung dinamita sa bangka. Bumagsak sa iba pang pampasabog na nasa bangka namin. Kaya ayon, heto ako. Maswerte nga ako hanggang ngayon, buhay pa din ako eh. Pero walang pag-asang makalabas mula sa lugar na to. Biglang sumayad sa isipan ni Ramon ang kwento ni Mang Takyo tungkol sa mga nawawalang mga Kaya hindi niya naiwasang itanong kay Delio kung kailan naganap ang sakonang naging daylan ng pagkakakulong nito sa lugar. Nanlaki ang mga mata ng binata sa mga isinagot ni Delio. Dahil ang petsyang binanggit nito, may git sampung taon na ang nakakalipas. Seryoso ka ba, Delio? Sampung taon eh. Pero parang hindi ka naman tumanda. Tanong ni Ramon. Kilala mo ba si Mang Takeo? Kung kilala mo ang taong yun, magkasintanda lang kami. At siguradong kwento niyo na ang lahat sa'yo. May wagang ang liloan, bata. Ang sinamang makapasok sa lagusan na hindi natatanda o mamamatay hanggat nandito sa lugar na to. Yon ang mangyayari. Patuloy kaming... Ah, mali. mali. Mali, Patuloy tayong mabubuhay. Ito ang parusa sa paglalapastangan sa kalikasan. Pagpapaliwanag ni Delio. munit sa kabila ng mga sinabi nito, determinado si Ramon na makaalis sa lugar. Kung nawawalan ka na ng pag-asa, ibahin mo ko. Ngayon kung sasama ka sa akin, maganda ka na. Pero kung disidido kang manatili sa lugar na to, wala akong magagawa. Basta ako aalis ako dito. May mga taong umaasa sa akin. Uwi ka ni Ramon sa baytulak ng bangka papalaot. Muli siyang pinigilan ni Delio. Ngunit nagpatuloy ang binata. Hindi ka makakalampas sa hangganan ng liluhan. Patuloy ka pa babalik sa lugar na to, kahit anong gawin mo. Paulit-ulit ka lang dadali ng alon pabalik sa dalampasigan kung saan ka nagkamalay. Uwi ka ni Delio. Hindi pa din nakinig si Ramon. At kagaya nga ng sinabi ng kasama hinampas ng malakas na alon ang bangka ng binata at muli siyang napadpad sa dalampasigan. Munit malakas ang determinasyon ni Ramon. Muli niyang itinulak ang bangka papunta sa laot. Munit ganun pa rin ang nangyari. Makailang ulit niya itong ginawa hanggang sa tila na wala na siya ng pag-asa. Nakatayo na lang ang binata sa dalampasigan. Pinagmasdan ang napakalawak na karagatan. Papalubog na ang araw ng mga sandaling iyon. At habang iniisip ang mga naiwang magulang ay napapaluhuan na lang ito. Akmang lalakad na sana siya pabalik ng dalampasigan. Nang biglang natanaw ni Ramon ang liwanag sa ilalim ng dagat. Naalala niya ang nangyari bago ang sakuna. Muling nabuhayan ang pag-asa si Ramon. Dali-dali nitong tinulak ang bangka papalaot at sa pagkakataong iyon, inantay ng binata na muling tumaas ang alon. Kasabay ng pagangat ng pader na gawa sa tubig ay ang muling paglitaw ng napakalaking ipo-ipo. Sa pagkakataong iyon ay hinayaan ni Ramon na hatakin siya ng malaking daluyong papasok sa pinakagitna nito. Tumagal ng ilang minuto ang kaganapan. Hanggang sa tuluyang nawalan ng malay ang binata. Nagising na lang ito. Nakasampa sa kaperasong kahoy habang nakalutang sa gitna ng laot. Nagangat ng tingin ang binata at nakita ang isang pamilyar na tanawin. Napangiti na lang ito dahil alam niyang nakabalik na siya sa sariling baryo. Muli siyang nakatulog dahil sa sobrang pagod nang magkamalay si Ramon. Nakita nito ang sariling nakaiga sa isang pangpang -pang habang pinapaikutan ng mga tao. Dahan-dahan siyang bumangon at inikot ang tingin sa paligid. Laking pagtataka nito dahil naroon ang mga pamilyar na muka. Ngunit tila tumanda ang mga ito ng ilang taon. Maging ang mga paslit na dating naghahabolan sa dalampasigan nagsipaglakihan na din. E eh, mabuti naman nagising ka na, Ramon. Laking pasasalamat namin at nakabalik ka pa ng ligtas sa loob ng maraming taon. Akala namin patay ka na. ka ng Kapitan Del Barrio, na itago na lang natin sa pangalang Miyong. Naputol ang pagsasalita nito dahil biglang sumabat si Ramon. Teka, Anong sinasabi niyo? Anong ilang taon? eh, ilang araw pa lang akong hindi nakakauwi ah. Tugo ni Ramon. Patuloy na nagbulong-bulungan ang mga tao na siyang ipinagtaka ng binata dahil ang pagkakaalam niya ay ilang araw pa lang siyang hindi nakakauwi. Maya-maya pa ay dumating ang nakakatandang kapatid. Saka pa lamang nalinawan si Ramon sa lahat ng nangyayari. Hindi makapaniwala ang binata dahil ang inakala niyang ilang araw na pagkawala ay umabot na ng halos limang taon. Kagad isinama pa uwi ng kapatid si Ramon. Ilang araw ang nakalipas ay pinunta ng binata si Mang Takyo na nooy nakaratay na sa higaan. Sobrang tanda na ng kaibigan. Ay, buti naman at nagawa mo pang makabalik. Napakaswerte mo. Nakabalik ka ng buhay. Natagalan ka nga lang. Uwi ka ng matanda. Dito napatunayan ni Ramon. Totoo ang sinasabi ng mga taong ilang taon siyang nawala. Lalo pa ng tignan ni Ramon ang kalendaryo at ang itsura ni Mang Takyo. Yan nga din po yung ipinunta ko dito Mang Takyo eh. Papanong nangyaring nakulong ako sa isang lugar sa loob ng ilang taon? Tanong ng binata. Ipinaliwanag naman ni Manong Takyo ang lahat. Kagaya ng sinabi nito, ang liloan ay isang maiwagang lagusan papunta sa kabilang dimensyon. Mas mabagal ang takbo ng oras sa lugar na yon kung ikukumpara sa mundo ng mga tao. Kaya inabot ng ilang taon ng binata sa dimensyon hindi man makapaniwala si Ramon. Ngunit naranasan niya ang lahat ng sinabi ni Mang Takyo. Hindi niya kalaing mangyayari sa kanya ang lahat ng ito. At sa kasalukuyan, patuloy niyang sinasariwa ang mga pangyayari. Pinasa niya sa mga apo ang mga kwento at kailanman ay hindi ito nakalimutan. Nang mga panahon... Nanapunta siya sa isla sa ilalim ng dagat. Muli, JIP. Kung gusto nyo ng voucher discount, comment lang ng hashtag JD. Babasahin ko sa comment section kung ilan ang may gusto ng voucher discount. Lamang maraming salamat. Nariyan din ang ating Shopee link. pala.